at uh, muli ang gabing ito para sa aming pong pag-aaral ng iyong salita. Hiling muli namin ang iyong paggabay. Tulungan kami maunawaan at maintindihan ano nga, ano nga po ba ang sinasaad ni James sa kanya pong sulat dito po sa aming uh, nag-aaralan sa kanyang libro. So Lord, sa aming pag-upo, kayo po ang siyang maluwalhati. Sa so, aming samudalangin, sa pangalan ni Jesus, Amen. Okay, so tayo ay nasa James chapter 3 verse 1 to 12. Yeah. Okay, so aking babasahin. Not many of you should presume to be teachers, my brothers, because you know that we who teach will be judged more strictly. We all stumble in many ways. If anyone is never at fault in what he says, he is a perfect man, able to keep his whole body in check. When we put bits into the mouths of horses to make them obey us, we can turn the whole animal. Or take ships as an example although they are so large and are driven by strong winds they are steered by a very small rudder wherever the pilot wants to go likewise the tongue is a small part of the body but it makes great boast consider what a great forest is set on fire by a small spark. the tongue also is a fire. a world of evil among the parts of the body. it corrupts the whole person. sets the whole course of his life on fire. and is its, itself set on fire by hell. all kinds of animals. Birds, reptiles, and creatures of the sea are being tamed and have been tamed by man. But no, ma but no man can tame the tongue. It is a restless evil full of deadly poison. With the tongue we praise our Lord and Father. And with it we curse men who have been made in God's likeness. Out of the same mouth comes praise and cursing. My brothers, this should not be. Can both fresh water and salt water flow from the same spring? My brothers, can a fig tree bear olives, or a grapevine bear figs? Neither can a salt spring produce fresh. water. Ay. Yeah. <clears throat> so uh Dito makikita natin Kinuha ngayon ni James ang kanyang uh Subject na kanyang minensyo na sa chapter 1 verse 19 at kanyang binigyan din ng uh, pangalawang uh, pansid sa verse 26 ng chapter 1. So dito ngayon ay uh, ipapakita ni uh, James ang kanyang eksplanasyon patungkol po dito sa ating paggamit ng ating dila. Okay. So, una, makikita natin sa concern ni James is yung mga kasapi sa iglesia na gustong maging uh, mga ngaral o maging pastor maging teacher kasi nung panahon niya napakadami po ng mga nagnanais na magturo kahit hindi naman pa marunong sa salita ay gusto na kagad magturo kaya ta uh, nung panahon na yon lahat ay gusto magpakita ng gilas sa kanilang pagtuturo. Kaya dito si James nagwarn, okay, eh, nagbigay ng babala. Nasabi <clears throat> Wag kayo basta-basta maghangad na maging mangangaral. Okay? Dahil kinakailangan qualified po yung tao na magtuturo. Meron siyang natural ability at saka meron siyang spiritual gifting din. Dahil nga kung ang magtuturo lang ay isang ordinaryong tao na wala pang kaalaman ay kailangan niya muna mag-aral. Kasi nga, gaya po na ng nangyayari ngayon sa maraming iglesia na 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 ano lang, nasugsugan lang ng mga kapatiran, uy, pwede kang magpastor. O natulak lang, o napilitan. Ayan, nagpastor hanggang sa ngayon eh hindi niya na ma, mawari kung siya nga ba itinawag ba ng Diyos o hindi. Ang iba naman, ay napariwara pagdating sa turo dahil nga sa walang uh, lalim sa kanyang turo walang pag-aaral ay kung ano-ano na lang ang kanyang naituturo mali ang interpretasyon kaya nga sabi ko hindi ganun kadali ang magturo okay? kumbaga kakailanganin mo ng pababad sa salita ng Diyos. No, lahat naman tayo na mananampalataya, pwede tayo mag-ibanghelyo. Pwede tayo mag-share ng gospel. Pero yung mga pangangaral, pagtuturo, ay binibigay yan sa mga may mga panawagan. Okay? At kung ikaw naman ay meron ito, sabi nga, then desire it, sabi nga, sabi sa 1 Timothy tungkol sa panawagan ng mga overseers at saka mga deacons. Specifically, yung mga overseer kasi sila nagtuturo. Sa so, deacon, hindi naman kinakailangan na marunong sila magturo. Okay. But definitely, isa sa mga kwalifikasyon ng uh, isang overseer is that he is able to teach. Kaya niya magturo. Pero nung panahon nga ni James, ay marami ang Nagnanais. pero sabi nga sila ay hindi naman uh, qualified kaya ata uh, nagbigay ng babala si, si James sabi niya hindi niyo ba alam na ang mga nagtuturo kami sabi nga niya na mga nagtuturo ay uhusgahan ng Diyos ayon sa aming mga itinuturo mas matindi ang uh, paghuhusga ng Diyos sa amin. Okay, mas stricto yung paghuhusga ng Diyos. Kasi kung mali ang ituturo mo, ay talagang may uh, karampatang parusa at uh, mga paglalagyan ng mga taong uh, mga nagtuturo na hindi tama. Kaya nga tinatawag sila mga bulaang mga ngaral. False teachers. False prophets. Kaya nga kapag mali, then greater condemnation ang iyong ma-receive -re sa Diyos. Bakit uh, ganon Kasi nga, malaki ang responsibilidad ng mga mga ngaral. Pwede mong madala sila sa Diyos or pwede mong maisama sila sa impyerno. Ganun lang po yan. Kaya napaka laki ng responsibilidad ng isang mga ngaral, ng isang tunay na mga ngaral patungkol sa salita ng Diyos. At isa pa na ito nga ang ating pag-uusapan e sa sapagkat ang dila ang siyang pinaka-esensyal na instrumento ng isang mga ngaral. Diba? Nagsasalita siya eh. At yung kanyang bibitawang salita ay either tatanggapin o babaliwalain ng mga tagapakinig. So, pwede itong mamisuse, pwede rin naman itong mag-influensya. At yan ang ating ngayong titingnan. So, uh, dito sa verse 2, sabi nga lahat tayo, we stumble in many ways. Now, yung salitang stumble, ay uh, ibig sabihin lang yan sa biblical. Is that tayo ay natitisod, ano? It is used, sabi nga, figuratively, to refer to acts of sin, mga gawa ng kasalanan, okay? kaya ta uh, pinapakita ng author, o ni James, yung pagiging uh, universal ng kasalanan, na ibig sabihin lahat ng tao, whether believer or unbeliever, ay nahuhulog sa kasalanan. Dahil sabi kung sakaling ang isang tao ay perpekto sa kanyang pananalita, hindi siya uh, gumagawa ng kasalanan sa kanyang pananalita, then sabi matatawag siyang isang perpektong tao. Okay? Na kanyang na na babantayan ang kanyang buong pagkatao na hindi siya mahulog sa ganitong uh, kasalanan. Kaso ang tanong, meron bang ganitong klase ng tao? Perfect. Okay? Since yung kasalanan ng dila ay mahirap ma-avoid dahil lahat tayo Masasabi natin na uh, tayo ay nahulog na. Minsan or madalas, <laughs> lalo na nung tayo hindi pa pelatayak Okay? Minsan yung ating uh, sentence pagdating sa kahuli-hulihan, merong kadugtong na uh, pagsumpa. Okay? May curse. E di lalo na ngayon, ang mga western people, yung mga unbelievers, lalo na sa Hollywood, ginagamit nila ang pangalan ng Panginoon as a curse word or a curse sa kanilang mga sinasabi. So thereby, sila, sabi nga, ilang beses mong ginamit ang inyong dila at ginamit mo pa ang pangalan ng Diyos, eh meron kang kalalagyan. Haharap ka sa paghuhukom ng Diyos kapag hindi ka nagrepent at ikaw ay nagpatuloy sa ganyang maling gawain. So sa verse 3, sabi nga uh, may ilustrasyon ngayon dito si James kung ano ang nagagawa o pang-impluensya ginagawa ng dila. Okay? at kanyang itong inahilin tulad doon sa um, yung nilalagay sa bibig ng kabayo. di ba? merong bit sabi nga rito. Ano ba yung bit sa Tagalog? Basta't kung ano man yung bagay na yon, napakaliit na bagay yon, pero yun sabi nga ay nagko-control doon sa malaking hayop na yon, yung kabayo. Yung liit ng bagay na yon na nilalagay sa bibig na nakabit doon sa renda na nahawakan ng uh, kutsero. Okay? O ng mga ngabayo. So kaya niyang kontrolin. Ganun din ang isang tao na marunong mag ng kanyang dila. Pag nakontrol mo yung dila, makukontrol mo ang iyong buong pagkatao. Pag hindi mo makontrol ang dila mo, ang buong pagkatao mo apektado negatively. Okay? So dito sa verse 4, another illustration ang kanyang ginamit. Pang-iimpluensya rin ng dila. Inahalin tulad ito doon sa rudder ng ship Okay. Yung timon Yung timon Okay, hinahanap ko kasi sa dictionary yung rather Lumabas yung commercial, pasensya na po So, yung timon O yung ugit, yung palang tagalog ng rather ugit o yung timon. Okay. So ano itong rudder ng ship? Ito yung maliit na bagay na naroon sa likuran ng isang malaking barko. Napakaliit niya, pero ito y parang isang sagwan na uh, siyang uh, gumagalaw either pakanan, pakaliwa, at sa kanyang paggalaw na 'yon ay kanyang naididirect yung buong barko sa anumang direction nais niya. O nais ng piloto. yan Okay? Napakaliit pero kayang impluwensyahan ang buong laki ng barko. Ayun. So ganun din, sabi nga dyan sa verse 5, ang ating mga dila gaya ng mga nilalagay sa bibig ng kabayo at ng mga timon o ugit sa mga barko, ang dila ay isang maliit din na bagay sa buong physical na kaanyuhan ng isang tao. Pero, gaya nila, ay nakakapag-impluensya ito ng gusto. Okay? Actually, nagmamalaki pa nga ito, it makes great boast. Okay? At hindi lang po ito mga, sabi nga, walang saysay na mga pagkiklaim. Sabi nga, the tongue is able to sway multitudes. Kaya nitong mangakit at manghikayat ng marami. At sabi nga, pwede niyang baguhin ang mga destinasyon ng mga bansa. Ganun po katindi ang dila pagdating po sa eleksyon, di ba? Ang mga presidente yung tumatakbo, gustong maging presidente, I mean, sa kanilang mabulaklaking salita, mga pangako, ay naaakit nila mga tao at iboboto ngayon sila. Hanggang sa mapapako na lang yung mga pangakong yon. Pero, naakit nila, na nila nagkaroon ng mga bagong direksyon. Gaya ngayon, ang Amerika, eh, mukhang mababago ang direksyon nila sapagkat ngayon, yung although hindi pa tapos ang labanan, pero kung sakasakaling yung kabila ang mananalo, yung bago, then mukhang pro-sosyalismo ito. Medyo malapit sa pagka -kumunismo. Kaya't mababago. Sabi nga ng kuya ko, nagkikwentuhan kami kahapon, iba e ka mahati-hati ang buong Amerika pagka nagkaganon, magkakanya-kanya. Parang yung United uh, Soviet Republic noon, yung USSR, inahati. E Nagkanya-kanya silang mga bansa. Okay. So nakakatakot po kapag ka nangyari yan. Dahil lang po sa paggamit ng dila. Ayan. So ngayon, dito sa kalahati ng verse 5, sabi, "Consider what a great forest is set on fire by a small spark." Kita nyo ang isang uh, gubat kayang uh, sunugin dahil lang sa maliit na spark. Alam naman natin yung mga nangyaring mga uh, sunog sa Amerika lately, tsaka yung uh, sunog sa Australia, sunog sa Indonesia, na kung saan ang mga usok nito o smog ay nakarating pa dito sa Pilipinas. Okay, sa galing ng Indonesia. So, ganun din po, gaya ng una, nilalagay sa kabayo at nung uh, timon o yung ugit sa barko, e para itong apoy na kayang magliyab ng napakalaking gubat. Pero, yung unang dalawa, makikita natin yung kanyang pag iimpluwensya Dito naman sa pangatlo, ay yung kanyang uh, paghahasik ng kapahamakan. So, ang dila, ganun din. It can influence or control or it can likewise destroy. Kaya niyang manira. Ganyan po katindi ang dila ng tao. Okay? So sa verse 6, tinuloy ni James, sabi niya, The tongue also is a fire. Bakit nang masasabi natin yan? Dahil nga, sa mga dilang yan, nagkakaroon ng awayan, bangayan ang mga magkakapatid. Okay? Kapatid sa kapatid, kapitbahay sa kapitbahay, bansa sa bansa. Kaya nga sabi, ang dila is also a world of evil. Bakit tinawag na world of evil? Pinapakita lang na ang lahat ng kasamaan dito sa mundong ibabaw ay makikita natin na karamihan ng yan ay nanggaling dito sa maliit na parte ng katawan ng tao, sa dila. Okay? Nakita na naman natin kung paano rin na nahulog si Adan at si Eva dahil nakipag-usap siya sa Diablo. At dahil nagsalita ang Diablo, mabulaklakin ang bibig ng Diablo, ay kanyang na tempt si Eva at ganun din si Adan. Kaya nga pagtitingnan po natin, napakaraming mga kasalanan na ang pinaka-ugat nito ay nanggaling sa dila ng isang tao. Yung pagmumura. Dahil dyan, nauwi sa awa Yung mga road rage, di ba? Nakatinginan lang, tapos nagkasigawan, di nagbigayan, tapos naglabas na ng mga baril, at uh, namaril lang isa, at ang isa naman ay either nasugatan or may namatay. Dahil lang po yan sa dila. Kaya nga sabi, napakakunti lang ng kasalanan ng tao na masasabi natin na ang pinagmumulan ay hindi sa dila. Okay? Karamihan ng kasalanan ay talagang galing sa dila. Okay? Pati pagpatay. Okay? Bakit pinatay ni Cain si Abel, ang kanyang kapatid? Kita natin, sabi nga niya, am I my brother's keeper? Sabi niya, nung napatay niya na. Doon natin makikita yung uh, nangyari na yung kasalanan, dinugtungan pa ng pagbibitaw ng ako ba ang tagabantay sa aking kapatid? Para bang nagrarason pa na wala namang katuturan. At marami pa. Dahil sa mga dila ng mga Israelita noong panahon ni Moses sa kanilang mga matatabil na mga dila. Dahil sa kanilang inggit, dahil sa kanilang uh, pride sa kanilang uh, gustong maging uh, mataas. 'Yun ang kanilang kinahulugan. Kinain pa sila ng lupa gaya ng angkan ni Korah. So makikita natin na ang dila ay talagang ma-influensya at at the same time destructive and likewise corrupting. Okay? Nangungurap, sabi nga dyan. Yo, sa second part. It corrupts the whole person, sets the whole course of his life on fire and is itself set on fire by hell. Meaning to say, na ang pinagmumulan ng mga ito ay walang iba kundi, sabi nga, mula sa impyerno. Meaning to say, sa lugar na kung saan ang jablo na siyang, uh, kumbaga, nanlilin lang, umikilos sa mga buhay ng mga tao, lalo na mga hindi mananampalataya. So talagang dito masasabi natin talagang galing nga ng imperno. Okay. Pero, hindi lang po ibig sabihin na yung ating dila ay nag-iisa na siya ang gumagawa o source ng kasalanan. Nagmumula yan po sa ating kaisipan. Okay? kung anong pumapasok either sa ating mata at papasok sa ating kaisipan at pagkatapos niyan bababa sa ating bibig at lalabas ang mga mabulaklaking salita o mga masasamang salita o mga nakakasakit na salita at doon ang dila ang siyang naglalabas ng mga ito. So hindi po lang yung dila ang tinutukoy dito, kundi yung buong katauhan ng tao, yung kanyang intelihente, yung kanyang pakikipag-communicate sa pamamagitan ng kanyang isip, na ginagamit niya lang ang kanyang dila na instrumento. Kaya't sabi nga, the mind corrupts the whole person. Kung anong iniisip ng tao at pag yan lumabas sa bibig, dun na magahasik ng lagim. So ay pinapakita na nakaka-impluwensya ito sa buong pagkatao ng isang taong say uh, nananalita ng mga hindi maganda. So, makita natin na itong pagliliyab ng uri ng dila. Ang source nito, sabi nga, it sets on fire by hell. Parang sinasabi na galing ito sa Diablo. Kaya kung galing pala sa Diablo ang magmura ang maging matabil ang dila, nagiging uh, cause ng away, eh dapat pala natin bantayan ang ating dila. Hindi dapat natin ito hahayaan. Okay. Kaya nga sabi eh, yung salitang Gehenna, ito po ay galing po sa Grego, salitang Grego, <clears throat> na kinuha po dun sa Hebrew, name ng isang lugar sa Israel, itong Valley of Hinnon, kaya Gehinon. Ito ay isang spot na kung saan doon nagtatapon ng basura ang mga nasa loob ng Jerusalem. Kaya uh, ito ay sinusunog nila. Kaya patuloy na umaapoy yung lugar na yon. Kaya nga tinawag ang impyerno na parang Gehenna, isang patuloy na, na nag kaya ito'y patungkol sa uh, eternal na punishment, yung hell. So ngayon sa verse 7, ay nag-shift naman si James at kanya namang sinabi na dahil nga na makapangyarihan ng dila, ay talagang sabi nga hmm, pinakita naman nito yung kanyang uh, perversity o yung pagsasalungat o kontra o laban o nagmamatigas o mapilit na paggawa ng kasalanan ng ating mga dila okay? o ng dila ng isang tao. Yan. So dito sabi nga yung at ang yung ating yung wala na, wala tayong kakayanan ang tao yung kanyang inability walang kakayanan para itame, okay? Para ambuin yung kanyang dila. Ay talagang masasabi natin na pagsasalungat at talagang kontra talaga ang dila. At makikita natin yan sa creation ng Diyos na kung saan lahat na ng mga hayop na kanyang ginawa. Okay? mapa sa lupa, mapa sa dagat, mapa sa himpapawid, ay na, na, na kumbaga, na-tame na, na ng tao. Okay? Kanyang napaamo. Kaya nga nakikita natin ng mga leon sa circus, ang mga elepante, mga ahas, okay? At yung mga wild uh, mga whales or sharks ay na, na, natetame, sabi nga, lahat ng ito. Pero ang dila, yun ang mahirap na mapaamo. Okay? Now, totoo dahil nga ang tao mula nang mahulog sa kasalanan si Adan at si Eva ay hindi na napigilan ang paggamit ng dila sa kasalanan. Ibig sabihin lang na wala ng kontrol ang dila ng tao. Pero, sabi nga, ang Diyos kaya niyang kontrolin kung gugustuhin niya. While the tongue cannot be controlled by man, sabi nga, the tongue of the regenerate person can be controlled by the indwelling Holy Spirit. So, kapag ika'y isang mananampalataya, ibig sabihin, nasa iyo ang banal na spirito, then, makokontrol ka ng banal na spirito. Kung magpapakontrol ka. Okay? Kasi may mga kristyano na ayaw magpakontrol sa Holy Spirit. Pagdating sa paggamit ng kanilang dila. Pero sabi nga, ni James, hindi po tama ito. Kaya tinawag niya uh, sa kanyang mga mambabasa, brothers, sabi niya. Sa verse 10 nga eh, my brothers, this should not be. Okay? At kanyang binigyan ng example ito sa sa verse 9 muna, yung inconsistency ng uh, pagiging salungat ng dila ng isang tao. Bakit? Nakikita natin na ito ginagamit natin sa ating pagpupuri sa Diyos, sa ating Ama. At the same time, ginagamit natin itong pag curse sa mga tao. Okay? Yung panlalait natin, pangungutya. Okay? At yung uh, pagmumura. Uh, hmm. So ginagamit natin pag praise the Lord at ginagamit din natin pang curse sa mga tao na kagalit natin. Ayan. Now, gusto kong bigyan natin ito ng konting diin. Anong ibig sabihin nito kapag ka ang ginagawa natin? Kasi minsan ang tao, lalo na yung mga nagsasabing sila na sabi, ay kristyano, nasabi, ay, hindi naman natin kaano-ano sila eh. So okay lang na murahin natin. Pero sabi nga ni James, hindi po dapat ganito. Kasi bakit? Kasi dinescribe ni James na ang tao is made in God's likeness. Kanyang kinuha ang sinulat ni Moises sa Genesis 1:26 to 27. We are created in the image of God. So meaning to say, lahat ng mga tao, whether believer or unbeliever, ay sabi nga, ginawa ng Diyos sa kanyang imahe. Therefore, anuman ang gawin natin sa ating kapwa-tao, whether siya'y mananampalataya o hindi, ay ginagawa natin sa ating Diyos. Okay? kahit pa sabihin natin na ang tao ay nahulog na sa kasalanan at yung imahe na yon ay nananatili. Yung realidad na yon, yung intellect, yung emotion, yung will, nagpapakita pa rin na tayo ay ginawa ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Bakit? Kasi ang, ang mga hayop, wala po niyan wala pong intellect yan. Wala pong ano yan. Basta kaya nga animal kingdom eh. So, makita mo na lang, magulo. Kung kailangan nilang kumain ng ibang hayop, kakain sila. Pero ang tao, ginawa yan, kawangis ng Diyos, so siya ay kakaiba. Dahil nga yun ang plano ng Diyos na tayo bilang mga nilikha niya, nakawangis niya ang siya maging representante niya dito sa mundo. At nung bago nahulog si Adan, ganyan po. Ang uh, panimula Si Adan, si Eva, they were supposed to take care of God's creation. Kaso nahulog sila sa kanilang pagsuwail sa kautusan ng Diyos dahil sa pagkain nila dun sa bunga sa gitna ng hardin. The tree of the knowledge of good and evil. At dahil dito nahulog sila. Okay? Pero ibig sabihin lang doon, hindi nawawala na tayo pa rin ay nilikha kawangis ng Diyos. Hindi ma matatanggal yun. Kaya nga ang mismong uh, Uh, purpose ng Diyos kung bakit niya pinadala ang kanyang bugtong na anak na si Jesus ay upang muli kanyang madala ang mga tao sa kanyang wangis, sa kanyang kaharian na kung saan muli maibabalik yung Garden of Eden set up na perpekto, walang kasalanan. Mangyayari lang yan sa pangalawang pagbabalik ng ating Panginoon. Pero naumpisahan niya na, na-inaugurate niya na sa kanyang unang pagdating dito sa lupa, lalo na sa kanyang pagkamatay sa krus ng Kalbaryo, sa kanyang resurrection. Pagpapakita na mayroon ng kaparaanan na ang tao ay makabalik sa Diyos at makakaya ng taong ito na hinirang ng Diyos na kanyang mapigilan ang kanyang dila na magbitaw ng hindi maganda. So, sa verse 10, si James, patuloy yung kanyang pag-stress sa inconsistency ng dila na sabi nga, it is a direct opposite as praise and cursing. Sabi niya, mga kapatid, meaning to say, nangyayari ito sa iglesia. Kaya winarningan niya ang mga nasa loob ng iglesia. Sabi, hindi dapat ito mangyari. The mouth should be used consistently to praise God and to express love and kindness to men. Hindi po dapat mag -curse. Hindi po dapat magmura. Kaya nga nakita nyo yung mga testimonya ng mga kristyano na dati sila ay laging merong uh, pagmumura sa kanilang mga pananalita nung hindi pa sila mananampalataya pero nung sila binago ng Diyos bigla itong nawala tinanggal ng Diyos bakit? kasi nga hindi nga ito tama para sa mga tao ng Diyos okay? kaya't kailangan natin bantayan ang ating dila pero sabi hindi lang yung dila kasi galing yan sa ating isip sa ating brain, sa ating mind. Yun ang dapat mabantayan. Okay? So, patuloy si James sa kanyang uh, pag-iilustra ng mga larawan. Sabi nga niya, can both fresh water and salt water flow from the same spring? Definitely hindi. Okay? Bakit? Kasi pag naghalo, mas lalabas yung alat doon sa freshwater na 'yon. At alam naman natin kapag sinabing freshwater, matamis ito, ibig sabihin pure drinking water. Okay? Hindi ito maalat. Ang tinutukoy na maalat nito, inahalin tulad ito ni James sa Dead Sea. 'Yung pong nasa isipan ni James, nasabi, <coughs> ano bang ginagawa ng Dead Sea? Kabig lang ng kabig, tanggap lang ng tanggap ng tubig pagdating sa kanya, lalong umaalat. Kaya't makikita natin, ang Dead Sea walang labasan. Tanggap lang siya ng tanggap. At ganun din po ang ibig sabihin niyan, na ang mga tao na patuloy na hinahayaan na ang kanilang dila ay magamit sa kasamaan, ay parang isang Dead Sea patay na dagat na walang gamit, walang saysay, hindi man lang nagagamit para sa kaharian ng Diyos na maglabas, okay? magproklama, puro na kabig, tanggap, puro sarili, puro ang iniisip ay ang kanyang sarili lamang. Okay? At sa pagtatapos sa verse 12, nagkonklude na si James dito na <clears throat> Sabi nga, can a fig tree bear olives? So, alam naman natin na kapag ang isang puno na nagbubunga, halimbawa, saging, saging din. Kung ubas, ubas din. Kung figs, figs din. Okay? Hindi pwedeng magbubunga yan ng iba. Ganon din pagdating dun sa salt spring na tinatawag at dun sa fresh water. Kaya dito sinasabi, yung bibig ng isang mabuting tao ang dapat lumabas sa kanyang bibig ay magagandang mga salita Pero sa isang bibig ng isang makasalanang tao, then mga makasalanang salita rin ang lalabas sa kanya. Binigyan binigyan lang ng uh, comparison ito na kung ikaw ay isang mananampalataya then dapat magagandang salita ang lalabas sa iyo at kung hindi ka mananampalataya then definitely wala kang pakialam sa mga salitang binibitawan mo kaya kung ikaw ay isang mananampalataya dapat mo pakaisipin, isipin yung aking binanggit kanina na kahit hindi mananampalataya ang kausap mo dahil sila ay nilalang kawangis ng Diyos ay dapat mo rin bigyan ng respeto at uh, tamang uh, uh, pangunawa. Kaya uh, I hope and pray na makikita natin na kung tayo man ay nahulog dito sa kasalanan ito ay atin ang babaguhin, atin ang babantayan ng ating mga dila at ang ating kaisipan. Purihin ang Diyos. Magandang gabi po sa iyo.